Alhamdulillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran amma ba'd. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayo ay lubos na nagpapasalamat at dumadakila sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan, at naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Ngayon muli nating pagsalusaluhan at pagsamasamahan ang pag-aaral tungkol sa mga propeta ng ating Panginoon. Walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. At tulad ng ating mga naunang pagtalakay, ngayon bilang pagpapatuloy, tayo po ay nasa ikatlong propeta. At ito nga ay si Nuh alayhis salam. Si Nuh alayhis salam na halos ito ay pangsyam o ikasampu sa mga apo ni Adam alayhis salam o ni Adan. At napakahaba ng pagtitiis na ginugol ni propeta Nuh alayhis salam upang maipaabot sa kanyang kaum o sa kanyang nasyon ang katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng narinig natin noong nakaraang paksa na halos napakatindi ang pagsubok na dumating sa kanyang kaum o sa nasyon kung saan ipinadala dito si Nuh alayhis salam dahil sa pagtatambal na nangyari sa balat ng lupa sa kanilang kaum. So ngayon, naging masigasig ang ating tinatalakay. Si Nuh alayhis salam ay masigasig na nagda'wah. Ipinaliwanag niya sa kanyang mga nasasakupan ang kahalagahan ng tauhid o kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at paglayo sa mga Diyos-Diyosan o kahit ano pamang anito na sinasamba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinimulan niya ang kanyang da'wah sa pamamagitan ng pagpapakilala ng Allah sa kanyang pamilya. Pagkatapos sa kanyang mga malalapit na kapitbahay, mga kaibigan at mga tao na nakapaligid sa kanya, na ito ay pasikreto, lihim. At pagkatapos, noong medyo tumagal-tagal na ang kanyang pagdadawa ng palihim, ay nagdawa si Prophet Nuh alayhis salam ng hayagan. At pagkatapos ng palihim na pagdadawa at mahabang panahon ng pagdadawa bilang hayag na nagdadawa na siya ay tumatawag sa mga tao na sambahin ang Allah na nag-iisa at layuan ang mga Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, pinagsabay niya yung pagdadawa o pamaraan ng pagdadawa ng pagpasikreto o lantad na pagdadawa. So, sabi ng mga scholar, talagang napaka-effective o ang pagdadawa ng pasikreto ay effective sa panahon na ito ay ginawa ni Nuh alayhis salam. At yung paglalantad ng pagdadawa, ito ay mas effective kaysa doon sa sikretong pagdadawa. At yung pagsama ng pagdadawa ng sikreto o palihim at lantad, ito ay dihamak na mas mabigat sa naunang dalawang paraan ni Nuh alayhis salam ng pagdadawa o pagpapaliwanag sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang nasasakupan. Ano yung dalil natin? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ni Nuh alayhis salam, qala rabbi inni da'awtu qawmi laylaw wa nahara فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Sabi ni Nuh alayhis salam sa surah o chapter sa Quran na ito ay pinamagatan mismo
sa pangalan ni Nuh alayhi salam na siya ay nagda'wa sa kanyang sa kanyang qaum. Sabi at thumma inni da'awtuhum thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sabi ni Nuh alayhi salam sa kanyang nasasakupan na, o aking Panginoon, ako ay nagda'wa sa aking mga nasasakupan ng palihim at sila ay dinawahan ko, pinaliwanagan ko ng pananampalatayang Islam ng lantad. At pagkatapos, kahit na ito ay ginagawa ko sa kanila, every time na pinapaliwanagan ko sila, anong nangyayari sa kanila, sa kaum na ito, o sa mga nasyon na ito na nakakarinig ng aral tungkol sa kaisahan ng ating Panginoon? Wala silang ibang ginagawa kundi pagtalikod sa da'wah o pag-anyaya ni Nuh alayhi salam. Ang karamihan sa kanila ay tinatakpan ng kanilang mga tenga para hindi marinig yung da'wah o pagpapaliwanag ni Nuh. At yung iba pa sa kanila ay nagtatakip ng kanilang mga damit, karahatan, ibig sabihin ay upang hindi nila marinig, makita ang ginagawang da'wah ni Nuh alayhi salam. La hawla wala quwwata illa billah. So ito yung sabar, ito yung pagtitiis na maaari nating mapulot sa pagdadawa ni Nuh alayhi salam, sapagkat tunay na bawat Muslim, bawat mananampalataya na alam niya at kilala niya ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi dapat siya nananatiling tahimik, hindi dapat siya nananatiling kampante kapag mayroon siyang nakikitang hindi tamang pagsunod o hindi tamang pagsasagawa o pagkilala sa Panginoon. Walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. At ito nga ang palaging isinabuhay ni Nuh alayhi salam mula pa noong ipinadala siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito yung da'wa niya ni Nuh alayhi salam, ito ay tulad ng nasabi natin, kung ang pamamaraan, sikreto, lantad, at minsan ang ginawa ni Nuh alayhi salam ay ipinapaintindi niya sa mga tao ang mga bagay o palatandaan ng kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanyang mga nasasakupan na tingnan nyo ang lahat ng mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Sabi ni Nuh alayhi salam sa kanyang nasasakupan, "Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Alam taraw kayfa khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala asy-syamsa siraja. Wallahu ambatakum minal ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata litasluku minha subulan fijaja." Sa surah Nuh, nakita natin na si Nuh alayhi salam ay nagda'wa sa kanyang pamilya at lahat ng mga nasasakupan sa pamamagitan ng pagpapaisip sa kanila. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Nuh, "Ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Bakit hindi kayo humihingi ng pag-asa o hindi kayo umaasa sa Allah subhanahu wa ta'ala na mayroong paggalang sa Kanya? Tunay na nilikha kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na mayroong antas. Nilikha kayo sa pamamagitan ng tubig. Alam taraw kayfa khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa. Hindi bagat nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang langit, ang kalangitan na mayroong 7 bahagdan o 7 antas, at nilikha, inilagay ang mga buwan upang ito ay maging liwanag sa kalangitan, at ganun din inilagay ang araw upang ito ay maging liwanag at magsilbing ilaw. At ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang nagpatubo ng mga halaman sa kalupaan. Pagkatapos, kung ang Allah subhanahu wa ta'ala na nagpatubo ng mga halaman sa kalupaan, siya din ang mayroong kakayahan na ibalik kayo mula sa lupa na inyong pinagmulan, dahil dito rin kayo lalabas at babalik pagkatapos nyong kayo ay ilibing.
kapag dumating na ang araw ng muling pagkabuhay. At ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya din ang nagpatag ng kalupaan. Nang sa gayon ay manahan kayo dito sa kalupaan at makamtan ninyo ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, ito yung pwede nating gamitin bilang mga Muslim sa panahon natin ngayon. Ipakilala natin, ituro natin sa mga tao sa ating paligid ang mga nilikhang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay na ang mga bagay na nasa paligid natin ay hindi basta-bastang mangyayari kung ito ay hindi nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Quran, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar." Sinabi ng Allah, tunay na sa pagkalikha ng langit at kalupaan, ito ay aral para sa mga taong nagmamay-ari ng tamang kaisipan. Ang mga tao, ang mga mananampalataya na sila ay umaalala at dumadakila sa Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng sitwasyon ng kanilang pamumuhay. At pagkatapos nilang makita ang mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay magsasabi, "Rabbana ma khalaqta hadha batila." O Allah, o aming Panginoon, hindi mo nilikha ang mga bagay na ito ng walang dahilan. Ibig sabihin, lahat ng mga bagay na maaari nating makita dito sa ibabaw ng mundo, ito ay mayroong dahilan. At ito ang pinakinabangan ni Nuh alayhi salam sa pamamagitan ng pagdadakwa sa mga tao. Pagpapakilala sa mga tao sa Allah na lumikha ng mga bagay na ito upang ang Allah ay sambahin ng tama at lubos sa kanyang kapanahunan. At naging matiisin si Propeta Nuh alayhi salam. Hiningi niya sa Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng mga gantimpala. Hindi siya umasa sa mga tao na nakapaligid sa kanya, sapagkat alam niya na ang lahat ng bagay na kanyang nakamtan at makakamtan, ito ay nanggaling lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay, ang katunayan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala tungkol kay Nuh alayhi salam, habang siya ay nagdadawa, sinabi niya, "Wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaib. ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين." Ibig sabihin, mga kapatid, na sinabi ni Nuh alayhi salam sa kanyang sarili bilang pagkilala sa kanyang kahinaan at bilang pagkilala sa tunay niyang kakayahan. Sinabi niya sa pinakamalapit na kahulugan, "Hindi ko sasabihin sa inyo na mayroon akong mga bagay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, na inipon mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi ko rin sasabihin sa inyo na mayroon akong kaalaman tungkol sa mga bagay na hindi nakikita o hindi nalalaman. At hindi ko rin sasabihin sa inyo, hindi ko sinasabi sa inyo na ako ay isang anghel. At hindi ko rin sasabihin sa inyo na nasa akin ang mga bagay na ninanais ng inyong mga mata, ng inyong mga pagkatao. Tunay ng mga bagay na ito ay ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nakakaalam at siya ang nagmamay-ari dito. At kung ito ay sabihin ko, tunay na ako ay makakasama sa mga nandaya sa kanyang sarili. Ito ang sinabi ni Nuh alayhi salam. At pagkatapos nun, palagi niyang pinapaalalahanan ng kanyang sarili. Palagi niyang sinasabihan ng kanyang sarili na hindi niya nais ang mga makamundong bagay. Hindi niya ito ginugusto sa kanyang sarili. Hanggang sa aakalain ng iba na si Nuh alayhi salam ay ginusto niya ang dunya at mga bagay na nasa likod nito. Sinasabing madalas ni Nuh alayhi salam
فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَمَا سَأَلْتُكُم مِّنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. At sinasabi rin niya, وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ. Madalas na sinasabi at inuulit-ulit ni Nuh sa kanyang sarili na ang mga bagay na kanyang ginagawa ay hindi para sa mga makamundong bagay na inaakala ng tao. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at kapag ako ay humaharap sa inyo, tulad sinabi ni Nuh, kapag ako ay lumisan, kahit kailan, hindi ko kayo hiningan ng kahit anumang pabor o kahit anumang gantimpala. Ang gantimpala ay ninanais ko mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay manggagaling lamang mula sa Allah subhanahu wa ta'ala at ako ay inutusan ng Allah na ako ay makasama sa mga Muslim, sa mga mananampalataya. Ito ang madalas na inuulit ni Nuh alayhi salam. At sinabi rin niya sa ibang aya, o aking nasyon, o aking nasasakupan, hindi ko kayo hinihinga ng pera. Hindi ko kayo hinihinga ng gantimpala. Ang gantimpala ko ay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi ko iiwanan, hindi ko tatakbuhan, hindi ko ilalayo sa aking sarili ang mga mananampalataya. Sila ay kakaharap o sila ay haharap sa kanilang Panginoon, ang Allah subhanahu wa ta'ala. At tunay na nakikita ko kayo na nagsasabi ng bagay na yan na kayo ay hindi nakakaalam sa tunay at tamang bagay na may kinalaman sa Allah subhanahu wa ta'ala at kanyang sugo na si Nuh alayhi salam na nagdadaawa tungkol sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang buhay ni Nuh alayhi salam. At ganito rin dapat ang maging protocol o maging patakaran ng isang Muslim na ninanais dawahan, ninanais paliwanagan ang kanyang pamilya na hindi pa Muslim. Especially yung mga kapatid natin na balik Islam na hindi pa Muslim ang kanyang pamilya, o yung balik Islam na gusto niyang magpaliwanag ng tungkol sa pananampalatayang Islam para sa mga hindi mananampalataya, para sa hindi mga Muslim. Dapat nating isipin na ang lahat ng ating mga ginagawa ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi natin maipapaliwanag ang mga bagay tungkol sa ating pananampalataya kung hindi tayo papahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung pinahintulutan tayo ng Allah, ang gantimpala pagkatapos ng pahintulot na ito ay manggagaling din sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang katotohanan. La hawla lana wala quwwata illa billah. Wala tayong tunay na kakayahan at wala tayong tunay na lakas dito sa ibabaw ng mundo maliban lamang sa kung ano ang ipinahintulot sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lakas na ating magagamit upang ito ay upang maipakilala ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang dapat maging motto ng isang da'iyah o ng isang nagdadawas para sa Allah subhanahu wa ta'ala, at layuan ang pag-iisip sa mga makamundong bagay. Bakit? Dahil ito ang maaaring maging sakit ng isang da'iyah sa kanyang sarili. Kapag pumasok ang dunya, kapag pumasok ang mundo, ito ay napakahirap alisin sa kanya, sa isang tao. Pero tingnan natin ibalik natin yung sitwasyon sa buhay ni Nuh alayhi salam. So, alam natin, naririnig natin yan sa karamihan sa mga ulama natin na ang mundong ito napaka-delikado. Maaring ito ay mapakinabangan ng bawat Muslim o ng bawat mananampalataya, pero mayroon itong kadelikaduhan para sa atin.
So balikan natin yung kwento ni Nuh alayhi salam. Si Nuh, sa kabila ng kanyang mahabang buhay, di ba, naiulat po na si Nuh alayhi salam ay nagdawa sa kanyang kaum na halos kulang-kulang 1,000 taon. Da'a qaumahu alfasanatin illa 50 ama. La hawla, Allahu Akbar, Masya Allah. Si Nuh alayhi salam ay nagdawa sa kanyang nasyon ng 1,000 taon na 50 years na lamang yung kulang para makompleto yung 1,000 taon. Ibig sabihin, napakahaba. Ngayon, kung titingnan natin ang umur, kung titingnan natin ang edad ng isang tao, kayang umabot sa 1% ng edad ni Nuh alayhi salam o nung panahon ng pagdadawa ni Nuh alayhi salam. Para isipin ng isang daiya o ng isang nagtuturo ng pananampalataya na sapat na ang kanyang ginawa para sa pananampalataya niya, para sa kanyang nasasakupan, kung si Nuh alayhi salam ay nagsasabi na ang lahat ng bagay na kanyang ginagawa ay para sa Allah at mula sa Allah, ganun din tayo na mga daiya, na mga nagtuturo sa panahon natin ngayon, at hindi hamak na tayo ay napakalayo sa panahon ng mga naunang mga mabubuting mga Muslim. Kaya patawarin nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating pagkukulang, at naway makamtan natin yung iilan o yung mga katangian na ito ay maaari nating maging baon dito sa ibabaw ng mundo habang tayo ay sumasalak o habang tayo ay dumadaan kung anuman ang dinaanan ng mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Unang-una na rito ang kanyang sugo na si Nuh alayhi salam. So si Nuh, sa kanyang pagdadawa ay nabanggit niya sa kanyang pamilya at sa kanyang mga nasasakupan ang isang bagay na maaaring makatulong sa kanila dito sa mundo para makamtan nila ang kanilang mga pangangailangan. Sabi ni Nuh, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. So sa pinakamalapit na kahulugan, sinabi ni Nuh alayhi salam, at sinabi ko sa inyo, kayo ay humingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, mag-istighfar. At ito yung isa sa paraan ng da'wah ni Nuh alayhi salam. Kanina sinabi natin na si Nuh, ginawa niyang paraan ng da'wah, una ay yung pagpapakilala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagpapaisip sa mga tao, sa mga makhlukat o sa mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon ay ibinigay ni Nuh alayhi salam sa mga tao ang pagkakataon upang sila ay magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng pag-istighfar, paghingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang pagsasabi ng astaghfirullah. Ito po yung madalas na sinasabi ng isang Muslim sa isang araw na ipinagpatuloy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ginawa niya ito halos araw-araw. Naiulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-iistighfar, humihingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala 100 times a day. Allahu Akbar. So ito ang sunnah ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ang dapat gawin ng mga mananampalataya. So yung da'wa na yun ni Nuh alayhi salam ay upang makuha ang simpatya ng mga tao. Bakit? Dahil alam ni Nuh alayhi salam na ang mga tao na kanyang kakausapin ay maaaring related ang kanilang mga puso sa mundong ito, sa dunya na ito. At yung istighfar, paghingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng nasabi ng ating mga ulama, wala itong maidudulot sa isang mananampalataya maliban lamang sa purong kabutihan. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Tayo ay mag-istighfar sa Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na ang Allah ay mapagpatawad. Sa kanyang pagpatawad
magsisimula dito ang pagbibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang mga biyaya. Yursilis samaa alaykum midrara. Ang mga pangangailangan sa mundong ito ay ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng istighfar o ng paghingi ng kapatawaran ng mga mananampalataya at maging ang mga tao na nagkasala sa Allah subhanahu wa ta'ala, kapag sila ay nagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala, maaring ang kanilang mga kahilingan sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito ang maging dahilan sa solusyon sa mga bagay na ating kinakaharap ngayon at kinaharap ng mga naunang nasyon. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal. Papaulanin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kalangitan. Dadagdagan kayo ng kayamanan na kinakailangan ninyo para mabuhay dito sa ibabaw ng mundo. Wa yumdidukum bi amwal. At paparamihin pa sa inyo ang mga pera. Allahu Akbar. Wa yaj'al lakum bi amwali wa banin. At ganun din paparamihin din ang inyong mga pamilya, ang inyong mga anak. Wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. At ibibigay sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga hardin, ang mga paraiso na ito ang makapagpapasaya sa tao sa ibabaw ng mundo. Diba? So yun yung paraan na ginamit ni Nuh alayhi salam. Kinuha niya ang mga tao sa pamamagitan ng pagpapayo, ng pagbabalik loob para makamtan ang mga biyaya na idinudulot ng pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga yung ating mga ulama ngayon, karamihan sa topic na kanilang tinatalakay ay ang pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ito makapagpapababa sa atin bilang mga nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus ito ay magdadagdag ng dignidad sa atin. Ito ay mag-aangat sa atin sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala kahit imposibleng bagay sa isipan ng karamihan sa mga tao. Yun yung da'wah. Tunay na da'wah ni Nuh alayhi salam sa kanyang nasasakupan. Pero kahit pa ganito ang pagsisikap ni Nuh alayhi salam, kakaunti pa rin ang yumakap sa kanyang pagdadawa. Mangilan-ngilan lamang ang tumanggap sa kanyang dawa. At naiulat na ang karamihan sa mga tumanggap ng dawa o sila ay pumasok sa dawa ni Nuh alayhi salam ay ang mga fuqara at yung mga du'afa o yung mga mahihirap at ang mga maihina na mga nasasakupan ni Nuh alayhi salam. Dahil sa ang mga puso ng mga mahihirap na ito ay napakalambot, malalambot ang puso ng mga mahirap. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa tulad ng sinabi ng Allah, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, noong dinadawahan ni Nuh alayhi salam ang karamihan sa kanyang nasyon, sabi sa pinakamalapit na kahulugan, ano minulag? Kami ba ay mananampalataya? Kami ba ay maniniwala sa iyo o Nuh? Kung nakikita namin sa iyo ay ang mga bagay na kanilang paulit-ulit na sinasabi, yung mga mayayaman at mga kilalang tao sa panahon ni Nuh, yung sinasabihan si Nuh na siya ay nababaliw, at pagkatapos bukod pa doon, sinabi nila na ang susunod ba kami sa inyo? Sa iyo? Na ngayon, sino ang sumunod sa iyo? O sino yung mga maituturo mong naging followers mo? Ang mga followers o yung mga sumunod sa iyo ay ang mga mahirap. Yung mga maliliit na tao. Yung mga hindi kilalang tao. So dahil doon, sabi nila, ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna badi ar-ra'i. Sabi pa nila, hindi ka namin nakikita maliban na lamang na ikaw ay parang isang simpleng tao katulad namin. At ang mga tao na sumunod sa iyo ay yung mga maliliit sa lipunan o yung mga tao na hindi kilala.
na hindi naririnig ang kanilang mga opinyon. La ilaha illallah. At sinabi pa nila, wa ma nara lakum alayna min fadl. At yung mga mayayaman, yung mga may kaya na yon, sinasabi nila, yung mga kilala sa panahon ni Nuh alayhi salam, sinasabi nila, hindi namin nakikita ang kahigitan o ang kainaman sa kanila, uno. Bal nadhunnukum kadhibin. At inaakala namin, at pag sinabi sa Quran na dhan, para sa mga kuffar o sa mga hindi mananampalataya na nabanggit sa Quran, ito ay katiyakan tungkol sa kanila. At sinabi nila na kayo ay nagsisinungaling. La ilaha illallah. Kayo ay nagkukunwari na nasa inyo ang kabutihan, nasa inyo ang kainaman, nasa inyo yung pagsamba, nasa inyo yung kaligayahan, nasa inyo yung kabilang buhay o afterlife, pero wala. Ganito ang sinasabi ng mga kuffar. Ganito ang mga sinasabi ng mga musyrik sa panahon ni Nuh alayhi salam habang siya ay nagdadawa sa pagtanggap ng mga maliliit na mga nilalang na mga tao o yung mga tao na simple sa panahon ni Nuh alayhi salam. Ito ay naging karagdagan sa pinapasan ni Nuh alayhi salam. Pero nagpatuloy pa rin si Nuh alayhi salam hanggang sa yung muli inuulit-ulit niya yung ayah, in ajriya illa 'ala Allah. Tunay na ang aking gantimpala ay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi niya inisip yung mga narinig niya. Pagkus siya ay humihingi ng tulong malagi sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ay maaari ding matunghayan ng sino man na nagdadawa sa atin, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Kung sa panahon ni Nuh ay shirk lamang ang laganap, ngayon napakarami ang fitna na laganap. Laganap ngayon yung pagkakaroon ng iba't ibang opinyon ng mga tao ayon sa kanilang sariling kaisipan na maaaring ito ay makaapekto sa kanyang iman kahit pa siya ay isang Muslim na tinatawag sa kanyang sarili, afanallahu wa iyyakum. At bilang panghuli, tulad nga ng nabanggit natin, yung sinabi ng mga kuffar sa panahon ni Nuh alayhi salam, sabi nila, layuan mo, paalisin mo. Kumbaga, bilang panloloko at gusto nilang linlangin pa rin si Nuh alayhi salam na kung totoo ba yung da'wa ni Nuh, sabi nila, paalisin mo yung mga mahihirap, paalisin mo yung mga maliliit na tao na yan, at kung magagawa mo yan, no, kami ay papasok sa iyong pananampalataya. Pero anong sinabi ni Nuh alayhi salam sa kanila? Ma ana bitaridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Ganito yung kumbaga pagsubok na nangyari kay Nuh alayhi salam. Mayroong mga mayayaman nag-alok sa kanya, "O Nuh, papasok kami sa iyong da'wah, bishart sa isang kondisyon na iwanan mo yung mga mahihirap." Pero si Nuh alayhi salam, dahil hindi niya pinopokus ang kanyang sarili sa mga makamundong bagay, hindi niya tinitingnan yung mga bagay na ito ay material. Anong sabi niya? Ma ana bitaridil ladina amanu. Hindi ako kailanman magtataboy ng kahit isang naniwala. Bakit? Dahil sila ay haharap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay na kayo ay nasa kalugihan o kayo ay mangmang. Yun yung sinabi ni Nuh alayhi salam. At ganito rin tayo. Sana kapag tayo ay nagdadawa, huwag tayong pipili ng dadawahan. O huwag nating ipagpapalit yung mga maliliit na tao na nag-Muslim o tatanggapin ang pananampalatayang Islam para sa mga tao na inaakala natin na ito ay makakatulong sa atin, na ito ay mayroong kondisyon. Pero kung ang mga mayayaman na gusto nilang pumasok sa pananampalatayang Islam o sa ating pananampalataya, na ito ay bukal sa kanilang puso, tanggapin natin ang kanilang pagpasok o hindi, kumbaga, igabay natin sila sa pagpasok sa pananampalataya at huwag na tayong mag-iisip ng kasamaan sa kanila
kung wala silang kondisyon na ibibigay sa atin na ito ay maaaring makaapekto sa ating kapwa mananampalataya, maging sila man ay mga mahihirap o hindi kilalang tao o mga tao na ito ay maaring maapektuhan sa anumang desisyon na ating gagawin bilang mga nagdadawak. So ito po ang ilan sa parte ng buhay ni Nuh alayhi salam sa kanyang pagdadawak. At naway nakapulutan natin ng aral ang pamamaraan ng da'wa ni Nuh alayhi salam at ang mga aya na tumutukoy kung papaano pinapamalagi ni Nuh alayhi salam ang magandang intensyon sa kanyang sarili upang may pagpatuloy ang pagdada'wa para sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi para sa dunya na ito o hindi para sa mundo na ito. At naway makamtan din natin yung ganoong niya o intensyon sa ating mga sarili para sa Allah subhanahu wa ta'ala at para sa ating mga sarili kapag iniwan na natin itong dunya na ito. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa ating lahat. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.